Guys, mukhang I finally found the one. Ang isa sa mga malulupit dito na keyboard, ito nga guys, ang ating hawak dito na CK600 mula kay Machinike. This is a brown switch guys, kaya naman sobrang quiet niya. Pero syempre guys, sa sound check muna tayo dito at tingnan nyo kung gaano katamhimik ang keyboard na to. At randam mo pa rin dito guys kapag nagta-type ka. So mapapansin nyo sa design guys na para itong makaluma. Actually guys, kamukha niya dito yung mga Jurassic dito na keyboard. Ang problema lang guys ay isa itong mechanical style. Actually, hot swappable din itong keyboard na to, kaya nagustuhan ko siya. Kaya syempre guys, hindi na ako magpapaligoy-ligoy at pumunta na tayo dito sa unboxing niya at ipakita ko na rin dito ang feature ng keyboard na ito. 100 keys kasi ito. Heto na nga guys yung ating unboxing dito sa CK600 at ito kapag binuksan natin dito, makikita na natin dito yung kanyang papers guys na galing kay Lazada, which is umorder kasi ako doon, at ito yung kanyang freebies guys na dito kung gusto mong palitan dito yung iba niyang keycap dito na PBT ay meron siya ditong metallic gray na kasama at meron siya ditong switch tweezer na pwede nating gamitin para matanggal dito yung switch at the same time pati yung keycap niya. Syempre may manual din tayo dito guys, walang katapusang manual. After that guys, heto na ang the moment of truth. Ang keyboard itself, ayan, nakabalot pa siya dito ng foam. Secured ang kanyang packaging guys. At eto nga pala guys, meron nga pala tayo ditong cord na kasama siya dito. Bali type C na rin guys yung cord niya ditong kasama. Na ito yung magagamit natin dito guys para ma-charge itong ating keyboard. At eto guys, tinatanggal ko na dito yung mga foam niya dito. At eto na guys, ang keyboard itself. Wow, napakaganda dito ng kanyang design dito kasi metallic gray siya. At mapapansin nyo dito, napakaganda ng kulay niya. Ito yung dahilan kung bakit may free dito na PBT na keycap kasi para dito. At syempre may plastic cover tayo dito para sa keyboard mo dito. Kung hindi mo siya ginagamit, pwede mo ilagay yan dyan guys. Pero syempre focus tayo dito sa napakagandang keyboard na to. Basically, mukha siya ditong sinaunang keyboard. Pero, in class, kita naman natin dito na bagong-bago ang keyboard na to. At napakaganda dito ng kanyang design. Dito sa top version niya dito, makikita natin dito yung kanyang USB slot na Type-C. At syempre yung kanyang switch para sa wireless at wired dito na connection. Actually, tri-connection siya dito. Pwedeng wired, pwedeng via receiver. At syempre, pwede ring Bluetooth. Nakikita nyo na medyo angat na angat dito yung keycap niya dito kaya madali kayo dito makapaglinis. Actually pwede natin itong ipagpag lang eh. Napakaganda ng kanyang build dito guys. At nagustuhan ko tong gilid niya dito kasi nakikita nyo may metal build siya dito. Ayan, oh. Eto naman yung kanyang likod guys na napakaganda. At syempre may nakita ko ditong kakaiba sa likod pero itatry ko dito kung pwede ba natin ditong ilagay dito yung keyboard. At upon trying guys, ito nga medyo mukhang hindi para dito ito. Mukhang hindi para dito guys. Dito sa likod niya guys, meron siya ditong nakatago na which is ito yung receiver niya na pwede natin i-connect dito sa PC natin. Ito lang siya, malit na USB. Tapos may dalawa nga pala itong level guys ng stand. Bahala ka na dito kung paano ang gusto mo dito pag nag-i-stand ka dito. Which is nakakatulong sa akin sa for typing. At ito siya. Natry ko mag-type dito guys at very comfortable naman siya. Ito ay isang 100 keys na keyboard. Na syempre guys, hot swappable siya dito na pwede mong palitan dito yung mga keys niya dito kapag hindi na nag-work. Pro-graded switches na rin siya. Kaya naman mas matibay ito kumpara sa mga typical dito na hot swappable na switches. It can connect up to 4 devices. Meron itong battery guys na 3000 mAh na sobrang tagal dito ng battery life niya. Ayon sa kanila ay tumatagal ito ng 35 days kapag ginamit mo lang ito ng 8 hours a day. Meron nga itong RGB dynamic lights at napakarami dito ng mga lighting effects niya dito. Kapag gumamit ka dito ng kanilang software na syempre programmable pa dito yung iba niya ditong mga keys. Kailangan mo lang talagang i-download ang kanilang driver dito sa kanilang website. Hindi ito ordinaryong PBT keycap, isa itong PBT CSA. Mas magandang klase dito ng mga keycap. The design has a unique color matching design. Mas maliit ito guys kumpara sa mga traditional keyboard dito na merong 104 keys. Kapag na-download mo na guys yung kanyang software dito ay pwede mo na ditong palitan din dito yung kanyang RGB colors dito guys. Kagaya na lamang ng ginagawa ko dito na sobrang dami dito ng pagpipilian mo ditong RGB lighting effects
Nakadepende yan sa iyo kung ano yung gusto mo dito guys. Kaya huwag kalimutang i-download dito yung kanilang software na rin. Kapag nagamit mo dito yung software ay marami ka ditong option kagaya na lamang dito nang pwede mong i-program dito yung kanilang key. Para sa akin guys, nagustuhan ko yung keyboard na to at pinalitan ko na actually yung dati kong ginagamit na keyboard. Ito na yung ginagamit ko ngayon guys. Kaya naman marerecommend ko ito at mag-iiwan ako dito ng link dito sa description below sa mga gusto dito mag-avail ng ganitong keyboard.